Hello mga chubibis! For today's video, gagawa tayo ng avocado ice cream. Hatiin ang avocado at tanggalin ang buto. Gamit ang spoon, i-separate ang laman from balat ng avocado. Hiwa-hiwain ito ng maliliit na chunks. Ilagay sa blender ang hiniwang avocado at lagyan ng half can ng evaporated milk. I-blend para maging smooth. Sa isang bowl, ilagay ang all-purpose cream at i-whisk hanggang maging fluffy. Huwag kang mapagod mag-whisk, chubibi. Sa kanya nga nagtiyaga ka eh. Dito pa kaya? Kapag fluffy na, ihalo ang natirang half can ng evaporated milk. Idagdag ang condensed milk at avocado mixture. Haluin ng dahan-dahan. Huwag i-overmix. Kapag nagkulay light green na ang mixture, opo, light green yan, di lang kita sa camera. Ilagay na sa container. Ilagay sa freezer at antayin hanggang ma-frozen. Charan! May homemade avocado ice cream ka na! Enjoy! Until our next TeleChubbies cooking vlog!